Yun. Punta natin kung saan yung ano. Wala dito. Nasa loob mga lods. So what's up mga lods? Magandang gabi sa inyong lahat. So gabi ngayon, gabi ako nagkawa ng video. Kita na naman. Gabi. So ang gagawin video natin mga lods, ito mga lods. Fire alarm. Nag-burn out na, hindi, nag-blackout doon kanina. Tapos pagbalik yun, nag-fire alarm. So pakinggan natin mga lods. Yun. Punta natin kung saan yung ano. Wala dito. Nasa loob mga lods. So siguro nakalagay doon sa fire alarm is ano, battery fault. So mahirap yan ano. Wala yan sa ano mga lods, nasa linya yan nangyari. So yun kita nyo naman, ingay. So i-reset natin. Yun. Bumalik din. Kahit i-reset natin. Yun bumalik din. I-reset natin mga lods, bill mute. Tapos yun. Yun mga lods. Bumalik din. So, gagawin natin dito mga lods. Really disable na lang para hindi na tumutunog. Yan. So, i-disable na lang natin para hindi na tumutunog. Kasi, ang ingay. Nasa linya yan mga lods. Ang hirap hanapin. So, hindi na. Wala na magsunog. No? So, ano lang, baka na short circuit to kasi pag blackout tapos biglang bumalik, pagbalik ng kuryente, yan ang nangyari, tumunog doon. At dito naman kikita natin kung saan yung zone. So nang tumutunog, zone 1. So yung zone 1 doon tumutunog, zone 1 sa itaas yan ang zone 1. So wala namang nangyari doon na sunog. So kahit ganun i-reset ko, wala. Panel mute. So ganun pa rin, bill mute. So ang bill mute doon. So ang panel mute dito. So kailangan na panel mute para hindi maingay yung panel natin kasi nasa so ang doon, ang bill mute, kahit i-mute natin, bumalik din. Kaya ginawa ko na lang, really disable na lang. Kung pwede naman natin i-daily disable, pero mas maganda really disable. Hayaan lang natin paano yan. Para pang makikita naman natin mga lods na fire. So fire is means sunog. So wala namang nangyari kanina pa to na may mga tao pa dito, may nagtatrabaho pa doon. So mahirap yan. So ang dapat natin gawin dito para maayos to is yung mag-install dito, no? Kasi sila nakakaalam sa linya. So ang nangyari sa mga ganyan mga lods, pag ganun, yung ano niya, yung smoke detector niya, minsan daw makasagap ng makaano ng ano tawag dun, yung dust, abog sa Tagalog sa abog yun, minsan daw yan mangyari sa ano, kaya tumunog. Pero hindi naman ito mangyari pag hindi naka-blackout. Pag blackout kanina kaya nga pagbalik yan tumutunog.
Kaya ang hirap na hindi naman tayo eksperto nito. So may ganito lang tayo sa panel. Paano, okay. So ganun na lang mga lods, no? Naka-signal hold, oh. So nakalagay dito, battery fault. So, battery fault. So mahirap naman tayo gumagawa kasi hindi naman natin alam kung saan kung anong gagawin natin. So nag-advise na sa akin nag-advise naman sila sa amin na ganun daw gagawin pag tumutunog dito tapos hindi ma-receive dito, hindi so ang gagawin na lang namin siguro tanggalin ang smoke detector doon. Kaya iba linisan. Pero sa amin, hayaan lang namin kailangan namin maghanap ng yung nag-install dito kung anong advice nila, anong gagawin. Kasi kanina pa itong umaga yung ganito. Kaya nag-alarma tayo pag ganito. Mga lods, no? So, yun lang mga lods. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at sa panonood sa ating video. So, bye-bye. I love you.